ng gas. So guys, ito nga pala yung kinuha ko sa Ayala Alabang na Defender. Ipapakarwash ko kasi yung nangangamoy. Kinargahan kasi ng isda. So gumawa pa ako ng DIY na imbodo para sa tangke ng gas kasi nawala yung imbodo nila. So ginawan ko na lang. Ayan, pag may paraan gagawan talaga ng paraan. Ano daw? So guys, and driving lang ako papuntang Makati. Sobrang lakas ng ulan. So let's go. Kaya na palang gasto.